Meron tayo dito ang Ford Ranger 2016 XLT ito. Ang problema nito, kapag tumakbo ka at nagpark ka sa isang lugar, pinatay mo yung si makina, tapos buhayin mo ulit, ayaw na niya mag-start. Yun ang titignan natin kung ano ang problema niya. Camshaft sensor niya sunog. Palitan natin yan ng bago. Yan, bago yan. Salpak muna natin. Dito yan, nakalagay. Ayun. Tutornilyo na lang yan. Ayos. Medyo alanganin yung position. Kapag tinornilyo nyo, baka mahulog. Ito lang yung mga simpleng paraan. Simple lang pero effective yan. Diba? Kanya-kanyang diskarte naman yan eh. Oh, di ba? Okay, salpak. Oh, di ba? Walang cut yan. Ayos, higpit. Huguti. Oh, ayun pa rin yung tape. Oh, di ba? Ayos. Pinalitan nga rin pala to ng suction control valve. Hindi ko na video kasi masyadong masikip dito. Oh. Yung bago. Ayun yung bago. Yeah. May pumuko yan. Okay. Oo. Sasalpak na rin ang bagong crankshaft sensor. Medyo ngungo pa tayo dito dahil sa sipon. Dito nakalagay ang crankshaft niyan. Dito sa gilid gagaling. Dito sa ilalim. Ayan. Yan ang crankshaft sensor. Masyadong mataas tong makina ng Ranger, kaya naglagay kami ng upuan kasi ang maabot lang namin radiator lang. Yun, ginamitan na natin ang ilaw at tayo ay inabot na ng padilim na naman. Okay, tingnan natin kung matapos ngayon. Pilitin natin to. Kakabit na natin ang intake. Ayan, puro ilaw na tayo at dumidilim na talaga. Yan, dapat sabay mong maisushoot yung EGR at yung intake manifold. Yan, dahan-dahan lang kaya para sure. Sa mga ganong kasikip, dapat kailangan natin yung mga ganitong tools. Kamayin nyo muna yung mga tornilyo bago nyo gamitan ng tools. Ayan, wala nang carbon ang intake. Medyo brown na pero okay lang yan. Ito gamitan natin ang super extension. Diyan tayo mag-iigpit. Ayan. Naikabit na natin ang fuel line o return hose. At ito na, naikabit na natin ang kanyang return hose. Siyempre, ang kanyang throttle body. Kailangan nga pala dyan sequence ang paghigpit niyan. Ang fuel filter. Dito yan. Hindi kinaya kagabi tapusin kaya ngayon tayo magte-test drive. Time check 10:56. Test drive pa rin tayo. Ang oras, konti pa lang. Mga isang oras bago natin to pa testing ulit. Para sure na mainit. Matapos nga ang nakakahilong paikot-ikot, inabot na tayo dito ng 11:43. Dahil nainip tayo, pwede na yan. Okay natin. Okay, patay yan ha. Testing ulit buhayin. Ayos. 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 Ayos.